Dali mo yung taon diha. Bani na dire. Kani kinisa tayo ini mapuat ito dito. Muna? Yeah. So, nang mana tagkudkod, ay murag ako nung mag-apil ko. Ako nagbilang ko. Nang mana tagkudkod sila. Darag mga kinudkod guys. Tara. Na, naghuman anak na muna siya kitawag o sa English ha, kinudkod. Kinudkod trash. Coconut. Coconut. Coconut grind. Coconut grind eh. Ha? Ang English sa kinudkod. Coconut. Dahil ka na coconut grind, kumuta nagtubig para mag-produce of coconut milk. Coconut milk dahil. Ano ka na din naman nagigitingok di? So, ano to? Sinugawan be? Sinugawan. Sinugaw kami. Wala lagi, isubo ka be. Alingin na. Pwede sa ng vlogger, oy. Char. So, as you can see, no, gikumot-kumot at siya ang... Oh, no! Kasi nga, nanay, coconut grind, and look at the piece of Judah. It's so... Wow! The teeth is a... Oh, it's a bulldozer that bulldozer. Hindi, lasa Judah. Hindi. No? Wala may kuante kana kitang ano bang bubukti. Ka ng kanan. Libre pipasuatan. Oy, ayat na ko kasuin to. Sana na te. Sanan di bang mo na is, mo tala isil. Mo lang sabi de. Nanugo. So mo na siya coconut milk. Dali ba de kay ga? No, Uga ko rin de. lasaw lang lang. Lasaw lagi ni. Ay daga nagtubig. Gamay mo lang Lasaw ko naglugaw ni Judah ron. Saan mo kamay? First time ko nga makakitag or siguro nakasikuan og lugaw nga nay kuan. Na, lugaw nga nay lubi. No, so, kasagaran mo ang lugaw nga nay lubi milignit na kagulag saging Judah gabi. Dati na ako te, dapat kan. Uga nga sige. Man Karon pa ko, marag bago ka naman. So, kuya kayo lang lugaw din. Only in Taoist, only here in Taoist. Tanawin si Judah ha. Okay. Na-experience pag siya o ano. Kagod-kagod, kinabuhing bulanon. Kagod-kagod, kinabuhing bulanon dang kaon. Tanawa ko niya na ni Judah guys, no? Kabulingit na. Kagod-kagod, kagod-kagod, kinabuhing bulanon, kagod-kagod, uwit na yun, dang kaon, ha? Gawag, tingsong ni Judah, eh. Kumusta man diri ang naghaling, no? Tanawan ninyo ang naghaling, no? Tanaw na po siya boxing. Naman amo ni ang mga abuhan no ginama ni Milyang imported din siya nga abuhan. Na imported dan. Daghan kayong madungag ani, daghan kayo kay takog space. Tako kay space. So magulat pa ta nga maluto ang lugaw. Basta ta makadong dito sa bagong tulay. Nakahulam na sila og ano salaan by sell credits and hulam by Miyang. Sinasala na ng mabuti. Isa ka di sa laon, no? Dahil ka na. Hindi naman ito pero tagmamak naman. Oh no! Ito lagi pa lang puti. Uy, tanawa ko na. Wow! Kakantoy! Asa may ikaduhang stress? Wala ni awas na nang sudlanan. Why? Nangantoy. Nangantoy ko. Stress ano na?
Puno na kayo. Kaya ko rin yun. Kaya nangandoy. Nangandoy nga. Nakakaw. Nakakaw dito siya sa helmet. Oh my God, tanaw. Pero ang atawang coconut milk sa kapanaksan. Gamaya naman hindi, magkuan paglasaw. Oh. Asa maglasaw? Papa, lasaw ng pulidaan. Lasaw na pulidaan. Wala na eh, piso na dahil eh. Natural. Dili kay mineral at ang inom niya, ang sa bowl, mineral. Kaya lang, gina-transfer na no, gina-transfer na mga kaigsunan. Nakita niyo mga kaigsunan no, tinaw kayo, walay hamang huling. No? Wow! Lagi sa o. Tinaw ko kaig na, lahat huling. Ano, muna to. Saan na bibi? Saan na bibi? Coconut milk. Say hi to the vlog. Hi. So, ito pa daw ng magyanan pa daw sa baan. Mga ladies nga mga gwapa. What? Uy, nag-zoom na ako. Kung kinsay ginahan mo pa video na comment down na. Ano siya? Aladaga day. Kasa. Aladaga. Aladaga kasa. Aladaga. Aladaga. Sige ta. What? Yes, bahal. Nagantag mga kauban ko kaya mga fans ako ng uban. Gusto ma-relax mo, kung gusto mo ka na magmuni-muni, na may mga problema, okay kayo mamudong din, relaxing kayo ng bagay, no? No, kung gusto mo singgit, kung magkasakit na kayo, di na naging mo kaya. Ito na atin. Anong galakaw guys? Muna ay aming pastora guys. Guys, tanod. Hindi, muna pam-pam. Ano gusto siya? Pagkina na. Paparam. So, nanami dire no, mo na siya ang bagong sulay sa Ready? Go! Sige na. Asa ta sumoy te? Isa. So, kana na siya ang mga balay, mga building nga nakita ninyo, mo na siya Tagbilaran. Tagbilaran na siya, Tagbilaran area. So, Tagbilaran na siya tanan. So, ato ta tanan sa Tumoy, sana. Para makita ninyo ang kanindot. Kanindot sa mga naon. Amor! Amor, dali!
kayo di dari. Nanay mga nagpakuha na ni diba photoshoot. Nanay mga nag-photoshoot ano yung mga dibo. Pwede ka ano yung singgit-singgit ka na nga. Sunshine. Nasaan ka na? So, dire nakita ninyo no? Magpila Dire kana na yung hagdanan mo na siya Casa Filomena. Casa Filomena no? Init kayo mga balay dire skillet sa pangpang. Yes. Ganun dako guys, muna kumain guys. Daghan di kayo nindot ka view no? Pero pinakalindot ka view. This is view. What? Ito eh. So nga na to sa pinakatumoy. Kung ano to ay sinay tao ay nagtatawa. Kumuna na siya ang tumoy sa balay guys. Wala siya atang. Dala kita ni mo ang atbang dito kayo ang tagdaran. Diyan na dito ang ito siyang area. Turag sumpay sa pantalan. tulay Tara dito ang Boltropics. Na, dito do mo ada. Tara dito ang mga sa buoy. Pwede ra. Pwede lang mo. Saan? Init kayo ano mag-relax. Makita niyo mga clouds. Diba din? Wala tayong mga problema. Lingkod sa mo, lingkod sa mo. Sit down up. Magkatakan ka sa Water me. Linggo na na. Eto ay vlog. So, ito matawag sa riyahan. Uy, mag-picture sa pa. Feel free kayo nga mo visit pero sa amo ang church. Sa amo ang kung ano, sa amo ang kanang tawag ano ang view dire. Nice kayo ang kuan. Cloud sa kapon. Ganda sa dito wala pang picture niya. Mga balay diri o makita niyo mga dito lang mga balay. Sana all. So, kung gusto ka magmuni-muni, gusto mo mag-una, gusto mo mag-unang ng malinawon nga lugar. Perfect yun nga lugar. Parang makasunod diri basta. Working hours pa. Mga 5 PM, pwede na makasunod diri kayo. Namuli na mga tamaan. So, samot na siguro mahuman na gini, as in masumpay na gini sa pantalan. Diri. Ato sa pantalan, di kan diri. Ani, sa pantalan. Wala. Doon na lang ang taglaran. Balik ko ano lang. Kuha na, tulong na kanan ka tulay, dawis. Nga na ka dato ang dawis guys. Walang mahalang isda. So, mga to no, nahuman na may kanang picture ko. Uliw na si Tisha kan mukhaon nagsaglugaw. Jawat po, nakakauglugaw si Tisha. So, mga niya ang kanindot sa view dire. Come and visit at Dawis! Maninidi. So, guys, manguli namin kay Tisha Purado. Bye, Philippines! Kung gusto mo mag-jogging, hindi kayo mag-jogging dire. Kung gusto mo mag-walking, gusto mo mag-walking. Okay kayo kung gusto mag-crawling. Gusto, okay kayo mag-crawling. Bike, practice of bike, practice of motor, kanang gulit sa dagat, okay kayo. Kung gusto mo pagawa sa inyong mga pang-bating na bati. So, mo to guys, no? Sa una, diri kay manginhas. Wala mga bata yung manginhas. No? Yan na diri ni area oh. Wow, very nice. Pero mas nice din medyo. Mo na siguro to no, kay muli naman me. Thank you for watching this video. Isa ka mo end sa ta. Dali na mo mga kabarkada.
So, thank you for watching this video guys. Na I hope na enjoy mo sa among gisuri karna nice kayo. Oh, bye, guys. So, see you on our next